Hi guys, good morning. It's a rainy day. Umuulan ako ngayon at nagising ako sa ingay ng ulan. So, ayun guys. So, malaki ng eye bags natin ngayon kasi nga umiyak tayo kagabi. May nagpaiyak sa atin kagabi. Joke. Hindi. Ganito po kasi nag-away kami ni Gary. What if hindi naman sana talaga kami mag-aaway, pero nag-away kami kagabi. Nag-away kami and siguro nga kasalanan ko din, pero kasi hindi naman talaga siya ganun, hindi naman talaga ganun lalaki si Gary. Hindi siya nakikipagkwentuhan ng sobrang madaling araw, ganun, parang 1 a.m. 2 a.m. hindi naman talaga ganun si Gary guys, na lalaki. Sobrang, what if hindi din siya pala kaibigan, yung mga kaibigan yan, taga-church mate niya lang din. So, ayun. So, yun, nag-away kami. Siguro nga, super protective ko na din. Hindi kasi natatakot lang ako na magbago yung tao. Feel ko kasi nagbabago na siya. Ayun. So, ayun guys, nakikita nyo na yung pagbabago ng face ko. Ayan, wala po akong nilagay ngayon, pero yung dark spot ko, unti-unti na siyang nawawala. Yung ginamit ko po, yung Dr. Skin. So, nag-effect siya sa akin. So, tuloy-tuloy natin gamitin yan. So, ayun, ulit, back to topic tayo. Ayun nga, nag-away kami. And then, hindi ako nasanay na gano'n siya, na nakikipagkaibigan, tapos grabe, nakikipagchikaan hanggang umabot ng umaga. Hindi naman siya ganun talaga pero bala na, kasalanan ko. At may usapan kami kahapon nung hindi pa kami nag-away na uuwi siya ngayon. Uuwi siya ngayon dito sa amin, pero siguro hindi siya uuwi. Pero hintayin natin siya. Hintayin pa rin natin siya kahit malabo. Hintayin natin siya kung dadating ba siya. Sana magkakaayos kami ngayon. Sana maging okay kami ulit. So, hintayin natin siya kung dadating ba siya or hindi. And then, may batang makulit. So, ayun. And then, mag-aayos lang tayo. Yan, may makulit na bata dito. So, sabi, hi guys! Na hi guys! Ginasundog ko niya kung saan kong ginahimo. Sige na, hi guys! Welcome back to my channel. Ikaw ba? Ikaw ba? Hi guys! Welcome back to my channel. Sobrang cute na mamangkin ko. Ali, tita. Ali, tita. Apa? Balik lang po ako later. Hey. So, I'm back. So, nakahilamos na tayo and then, nakakilay na tayo and then, naka-lip tint. So, I'm using my lip tint, my own brand lip tint. Labot today ako sarili nga lip tint, guys. So, and I'm using it this now. Ang shade na akong gigamit is B shade. Ayan. Ayan na siya. Ayan. Everyday lip tint. Gel base po pala. May 4 shades siya. Makita niyo sa akong Facebook account iyang shades. So, Babe, Love, B, and Mush. And Babe, Love, B, Mush. 4 shades. So, super cute. And, by the way, pwede siya akong ginabenta karon. So, PM na lang ko sa akong Facebook page na always na ko gina-open. PM na lang ko sa gusto mong palit. So, shout out tayo sa mga nagpa-shout out.
Di na to mo mention, pero shout out sa yung tanan. So, ayun. Nagbihis lang ko og damit. Ayan. Para, karanday guys, naaday duty akong mama. Nag-duty din na siya BCCF sa mga kabalo. Sa meaning, Bureau of basta, mga bantay sa mga kanto para kung may magsunod na mga dayo sa among dalan, palista para dililisod sa contact tracing. Ayun, kung mamaday ang bantay. Till now, ang duty niya is 3 hours only. So, nagpahuway siya. So, ako lang daw muna ang magbantay dito para kung hali kay naman ko baligyan na milk tea dito pa sulod sa mo, and then may mga food panda na nagapasok. So, kailangan natin bantayan tapos ipalista lang name and what time sila nagsunod. Yan. So, while habang nagabantay ta sa BCCF, mag-adso na po tag-modules and waiting for someone na malabong dadating. So, ito na lang po na to si Gary. Kahit wala ito kabalo kung mapunto siya or delay. Basta wala ito na to siya. So, samahan niya ka. Let's go! Isa lang. Ganyan, isa lang. Huwag na.
dahak. Ang among spaghetti wala na. Spaghetti. Later na po na, later. Nabusog na yun eh. Thank you sa, sa merenda. Thank you sa merenda. Thank you kay Mayor. Thank you kay Kuya Rick Rick sa nagatag sa sa merenda na mo. Good afternoon, guys. Nakatulog ko sa pagulat sa tuwang ginahulat. Nakatulog ko and then yes, namatanong ka ron, di ba? Malamang. halata. Oh. And then nakita na ko, syempre, di ba? Bago na tayo yun, pag kauman ug mata, cellphone dayon. Then, check na ako cellphone, dili daw makaabot si Gary na. Kaya mga laba daw siya. Daw siya makaabot. So, okay, fine. Charot. So, di siya makaabot. Nakatulog ko sa pagulat kasi wala din. But, it's okay. Sige. Dili na lang siguro tama man. So, guys, I hope you like it and don't forget to like, comment, share, subscribe, and click the notification bell para updated po mo sa kong bagong videos. Bye-bye! Bisaya ko